Good morning mga master. Ang ruta tango niyan, madumag ito sa Partido Riviera sa may Patitinan, Sangay, Camarines Sur. Nasa 70 kilometers ang rayo mula sa Naga City. Tapos may hanapon kitang falls, ang Sibaguan Falls. Sa may baba lang po ini kang Patitinan. Kami lang pong apat ko niyan. Si Troy, si Lomer, sa si Jerome. Dahil makakaibang yan si Don Peds. Tara, ride na. Time check, 7:35 ng aga. Nakaabot kami digdi sa may Hibiscus. Inot na stopover, ma-recharge dikit, Pamahaw Dagos.
Time check 8:25, nakaabot kami sa sentro kang Sangay. Didi na mapuo ng 25 km na roller coaster paduman sa Partido Rivera. Dahil kita masabay sa mga hubin. Sa daring pacing lang para dahil malaspag amay. Yaw na duman si Tulo, nagalat sa ko. Hirap magkanggurang, permiwalat.
Time check 10:33. Nakaabot magara sa Partido Riviera. Mission accomplished. Yan po ang agihan paduman sa falls. Bago lang po ini magtulay at barangay hall kang Sibuaguan. "12:50 ng hapon nang nakaabot kami sa Sibuaguan Falls.
Time check, 1:40 ng hapon. Uwi na.